travelers! Welcome sa new episode ng Wednesday for Women. Ngayon po ay officially declared na ng Pag-asa na tayo ay nasa rainy season na. Alam po natin na pag tag-ulan, malimit po tayong kinakapitan ng ubo. Wala pong bata, walang matanda, at pag kinapitan po tayo ng troublesome cough, talagang mahirap po. Bibigyan ko po kayo ng tips to remedy troublesome cough. Ito po ay binigay ko sa aking mga kasama sa bahay kung kami nagkakaproblema sa ubo at proven effective po ito. Ito po ang ating mga kailangan. What we need, 5 oregano leaves, half palm-sized ginger. Yun pong kalahati po ng palad natin, yung kalahati po ng size ng palad natin, ang luya. 1 clove garlic. Maliit lang po, yung siguro mga 3-4 na butil lang po yung garlic. 6 pieces ng kalamansi at 2 tablespoons ng honey. Pero kung gusto po ninyo na medyo may sweet tooth po kayo, dagdagan nyo po ang honey. Hindi naman po nakakasama sa atin. How to prepare po? I-crush po natin ang ginger at garlic. Pitpitin po natin yung luya at saka yung pong garlic. Kumuha po tayo ng saucepan. Pagkatapos, pagsamasamahin po natin yung luya, saka po yung garlic, at saka po yung 5 oregano leaves. Kumuha po tayo ng 3 basong tubig at atin pong i-boil. Bring to boil into 3 glasses of water. Pagka po nakakulo na siya, kulong-kulo na po, ahunin nyo po. Be careful po kayo dahil mainit para hindi kayo mapasok. Strain into a jug. Kumuha po kayo ng strainer o salaan, salain nyo po. Pipigan nyo po siya ng kalamansi, yung pong 6 pieces ng kalamansi, ipiga nyo po doon habang ini-strain ninyo. Then, ready na po tayo. Ready na po kayo na inumin ang ating pin-repair na juice. Hindi po kailangan yung ginawa nating juice ay iinumin yun in one go. Kailangan po yung kaya nyo lang pong inumin. Pero kailangan po ma-consume within a day. Pag nasa baso nyo na po or cup, lagyan nyo po ng honey. Depende po sa inyong choice ng sweetness. Very effective po ito. Nasubukan ko na po ito sa aking mga kasama sa bahay, sa aking mga kapitbahay. At hindi po ako mapapahiya sa inyo. Thank you po!